Day pa ng 50% ang score ko sa free finals. Nakakamalinggan mag-aral. Swimming pa naman kami ni Bob sa Friday. Hala, kawawa ka man. Mabagsak ka sa organic chem. Sayang man, te. Di ko kaya magbagsak. Scholar kaya ako. Girl, paarugin ako sa exam. Sige na. Please. How much? Hello! Finally, I would like to tell you na encourage na lang po natin yung classmates natin na mag-aral or isama natin sila sa pag-review para mas magkakaintindihan po tayo. I mean, yung lesson mas maintindihan po natin. Matutulungan pa natin sila. Thank you!